manonood, mga kapatid, sa bagong season para sa ating mga kalusugan with easy to learn and easy to cook recipes where you can fill not only your tummies but also your spirit. Sabi nga po sa Romans 12:1, I appeal to you therefore, brothers, by the mercies of God, to present your bodies as a living sacrifice, holy and acceptable to God, which is your spiritual worship. So mga kapatid, sa ating buhay, oras-oras man, dapat nakatuon tayo sa Panginoon at kung ano man ang ating ginagawa, ay dapat ito ay living sacrifice para sa Kanya. Kaya nga tayo nag-aaral ng mga masasarap, malulusog na nutritious na mga pagkain para matutunan natin, para ito ang ating kakainin araw-araw na ating mga katawan ay magiging acceptable to Him. So, narito na naman po tayo sa Department of Agriculture sa Santa Monica, Puerto Princesa City para sa Food and Soul Palawan. Ako po si Lorna at kasama ko ang aking anak na si Charmaine. Magandang araw po sa inyong lahat at sana po ay meron tayong bagong matutunang recipe para sa ating kalusugan at sa ating mga pamilya. So ngayon anak, mayroon naman tayong tuturo na masarap ito. Actually, magugustuhan talaga ninyo mga manunood itong ating recipe. Alam mo ang pangalan nito? Ano po, ma'am? Ensaladang Talong Sa Kasoy. Wow. So may twist. May twist. Ensaladang, hindi tayo gagamit ng coconut milk, kundi ang gagamitin natin ay cashew milk. So ang unang gagawin lang natin yan ay yung kasoy ay ating ilalagay dito sa ating blender, sa ating food processor. Gaano po kadami, ma'am? Ito ay 1/4 cup. 1/4 cup. Tapos yung salt po natin 1 teaspoon. 1 teaspoon. Plus, ilang cups po ng oil? Wala tayong oil na gagamitin. Sorry, water pala. Ayan, lalagyan natin ng water. 1/3 cup ng water. Pagkatapos ito ay bi-blend natin. I-blend natin to hanggang siya ay mag-liquefy para siyang gata. Pagkatapos, meron tayong 1 finger ng ginger, chop yan. Apo. Meron tayong onion, chop. Ito ay maliit na white onion. Meron din tayong isang pirasong diced na tomatoes. 1 piece ng red bell pepper. Tapos kalamansi. Pagkatapos meron tayong kalamansi. 3 pirasong pinigang kalamansi. Ito po, pang-garnish Yan na ang po pang-garnish natin. Okay. So, ayan na. Ang ating milk, ilalagay na natin dito. Ipagsama-sama mo nga siyang ilagay dito sa ating halo-halo ko po haluin siya mo lang. Maalam mo ba na yung talong at yung cashew, napaka-healthy nila pag kakainin natin silang magkasama. Lalo na pag yung mga tao na may anemia. Kasi yung talong pala, pati yung cashew, mataas siya sa iron. Oh, so talaga? pag may anemia ka, tapos ayaw mo mag-take ng gamot, di kain ka na lang ng eggplant pati ng cashew, mataas din siya sa iron. So sige, mga manunood, talagang ito, maganda itong i-prepare sa inyo. Pwede sa umaga, pwede sa tanghali. So, ilalaglag na natin. Pwede rin sa hapunan. Wow, yan na yung ating dressing. Ito hindi na siya lulutuin kasi 'di ba yung iba niluluto pa nila. Oo, hindi na. Hindi na natin lulutuin. Fresh yan kasi kasoy naman yung ginamit natin. So, pero dapat po i-ref siya after kasi pwedeng mapanis yung kasoy. Oo, i-refrigerate. Pwede naman ito gagawin nyo bago lang i-serve. Bago lang ihain. Ihain. So, ilalagay na natin yung topping. Talagang ito magugustuhan ito ng ating mga manunood kung sila mag-try na gumawa. Oh, talaga naman. Tapos ilagay natin ng garnish.
So, ayan na yung ating talong na ensalada sa kasoy. So, ayan po mga manonood, nakatuto ulit or nakalearn ulit po tayo ng bagong recipe na healthy na makakatulong po sa ating pangkalusugan. So, para po sa ating recap ng ingredients, panoorin po natin ito. Ayan, so sana po ay nailista nyo ang ingredients para sa ensaladang talong sa kasoy. So ito pong recipe na ito ay hindi lang po siya masarap, kundi healthy din, lalo na po sa mga anemic na tao. So ako po si Charmaine. Ako naman po si Lorna. Para sa Food and Soul Palawan. Palawan.